Ginagawa mo. Sa Kabebe Game ay pwede ka kumita ng totoong pera. Nag-o-offer sila dito ng multiple games kaya makakapili ka kung anong gusto mong laruin. Para ma-download mo ang Kabebe Game ay kailangan mo lang i-download yung sinend ko na link sa comment section sa baba. Pagtapos mong ma-download ay pwede ka agad makapaglaro ng games para kumita ng pera. Napakagandang opportunity nito para sa mga taong gustong kumita ng pera sa bahay o para mag-enjoy. Ang maganda pa dito ay hindi nyo na kailangan lumabas pa para maka-access ng mga money-making games. Kapag download nyo ang link na sinend ko sa comment section sa baba ay magkakaroon ka ng 5 pesos upon registration. Maaari ka din dito mag-cash in at makakakuha ka rin dito ng additional 50 pesos. Para mag-register, ilagay nyo lang ang cellphone number nyo, password and confirmation password at hintayin lumabas ang OTP. Kaya kung gusto mong magkapera, ano pang iniintay mo? Download na!